So ito na mga kastudyo, luto na po ang ating pork stick. So ilipat na po natin ito mga kastudyo sa ating serving plate. Natin ang mga good day mga kastudyo. Welcome to another outdoor cooking. Today's episode po, mayroon ako ditong pork chop. Yan. Ito po yung mga nabili namin na pork chop mga kastudyo. So, ang gagawin natin ngayon na luto mga kastudyo ay pork steak. So, last time po nagluto tayo ng beef steak. Ngayon naman, pork steak naman. So, maraming salamat po sa lahat ng naka-appreciate po sa ating beef steak. Sobrang sarap po nun. Kaya ngayon po, pork steak yung lutuin natin. Kaya hindi natin ito patatagalin mga studio. Marinate muna natin to. Let's go! So ito ilipat natin sa isang malaking bowl mga studio. Dami pala nito. So, dami na po makakain itong luto natin mga studio. Kasi madami din naman kami dito sa bahay. So ayan po. Lagyan natin yan ng lemon. So, itong lemon. Wala tayong lemon squeezer kaya manual lang tayo. Bigyan natin dito. Hindi natin isama yung mga buto. Yan, kukunin ko yung mga buto mga kastudyo. So okay na yan. Tapos maglalagay ako dito ng tuyo. Tapos black pepper mga kastudyo. Mix muna natin to. Maayos para dumikit. Dumikit yung lasa sa karne natin mga kastudyo. Ganyan ko pa na tuyo ha. Kasi dapat mayroong kulay talaga to ba. Itim siya. Kasi medyo madami yung lemon na nilagay. So ito na yun mga kastudyo. Marinate natin ang minimum of 1 hour po. Para dumikit yung lasa dito sa karne. At sasarap yung ating pork stick. So yaan natin to. Takpan muna natin. Balikan natin after 1 hour. Proceed tayo mga kastudyo. So yan, butang ko na yung kaha. Tapos maglagay ko ng kunting mantika. Papan-fry natin isa-isa mga kastudyo ang ating pork chop na marinate na. Painitin muna natin yan. Nilagay ko ng isang pork chop. Yan. Pan-fry natin yan. Sandali yung isang side. Tapos, hanggang sa mag-light brown lang yung kulay mga kastudyo. Hindi natin dadamihan kasi baka mag-crowded na ba. Pwede pa pala maglagay ng isa dito sa gilid. Lalagyan ko pa mga kastudyo.
So itong isa po okay na to. Pan-fry natin, sandali lang ba. Next step na po tayo. Magigisa na tayo ng lamas. Pasensya mga ka-studio, hindi ko pala nadala yung microphone. So nangyari dito po, nagisa tayo ng ahos Bombay. Tsaka after natin magisa, nilagay ko na yung ito na pan-fry natin na baboy. At saka naglagay din ako ng tubig at yung sobra na marinade po kanina. So tsaka ito na po, kumulo na. Kapag ito po ay kukulo na, maglalagay na ako ng additional pampalasa po. Ito pong Knorr 4 cubes. Silagay natin yan para mas lalong sasarap yung sabaw. Sa ngayon po, antayin na lang natin to na lumambot yung ating pork chop. Saka natin timplahan ng final po. So at this stage mga ka-studio, malambot na po yung ating pork chop. So i-final ko na yung timpla po nito. Lalagyan ko ng kunting asin. Kunti lang po kasi mayroon na yung tuyo ba. Tapos mayroon din tayo ditong black pepper. Yan. Tapos syempre hindi mawala po ang ating sibuyas. Yan. So, ganyan po kadali yung pork stick lutuin mga ka-studio. So hayaan po natin to siya para mag-mix thoroughly yung timpla niya mga ka-studio. Takpan po muna natin. So balikan natin mamaya mga 2 to 3 minutes lang po. Kasi lutong-luto na po ito eh. So pagbalik natin, ilipat na po natin sa serving plate. So ito na mga ka-studio, luto na po ang ating pork stick. So ilipat na po natin ito mga ka-studio sa ating serving plate. Natin ang mga So ito na po mga studio, luto na po ang aming pork stick. Yun. Sarap na kumain mga studio, sobrang bango no. So hindi na natin patatagalin to. Pray muna kami bago start kumain. Bless us, O Lord, for this thy gifts, which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Amen. So tara mga studio, ngaon tanyo, kauban kayo na, gihapon ako akong manghod nga si Istambay. Yun. Tara. Tara? Huwi mo na eh. Okay. Awaw? Kita. Mewa. Ang drinks, mo sa'yo, padaplin ha. Kay, bugnawar ba niyo? Sus ka. Init kayo, panahon ba niya? Bugnaw kayo. Lami kayo ng soft drinks. Oh, na ikuan. Mga ikukuhan din tayo. Mga Bombay ba no? Tara po. Kain po tayo mga ka-studio. Ang lambot. Panalo to sa kanin. Kalas kanon. Mayos yung pagkaluto natin din kasi hindi siya naghiwalay, no? You know?
Ganda yan. Sabaw. Sabaw tadi. Ini sabaw eh. Ang sarap nung karne kasi marinate talaga siya ba. Kumapit yung timpla niya sa pork chop. Okay ko. Ano? Kuha po lain eh. Ito. May dagang lamas ni ba. Oh. Dira dia. Ano eh? Dunga. Yun. Ladak yun. Ano? Lah. Kana. Kain po. Sa lahat ng sumasabay sa amin ngayon. Salamat po. Ang sarap ng buto, no? Lapit sa buto ba? Ito yung mga ulam na mapapakanin ka talaga. Grabe, ang sarap. Ano ito? Kutsara rin? Kuha tayo ng mga sibuyas. Sabaw. Andi yan. Nagada na. Tamang-tama yung pagkalambot ba. Pangit kasi itong pork chop kapag matigas pa ba. Mahirap nguyain, no? Panalo guys. Gusto mo po. Grabe, ang lamig ng coke. Rusi, no? Yan o, grabe o. Huwag na ako ganun ba? Huwag tunga nila eh. Aliw ko na. Ang tungaan mo.
Kanina diri na piso uno, no? Panalo yung pork stick natin mga ka-studio. Ubus kanin. Grabe. Naway. Yun po, grabe po. Grabe, ang sarap ng kain namin. Shoutout po muna kami mga studio. Shoutout Barbara0320. Shoutout M2M18. Shoutout Ma'am Belia. Shoutout Ma'am Shannon. Shoutout Ma'am Remy. Shoutout Ma'am King Limhar. Shoutout din kay Ma'am Christine Ugawa at shoutout kay Ma'am Joy Cuevas. So yan lang po yung shoutout natin sa today's episode mga studio. Yung iba po sa next na lang po. So maraming salamat po sa panonood sa episode nito. Pasalamat din ako sa kapatid ko sa pagsama niya sa mukbang dito. So ikaw doon na po guys. Wala na. Ilumon kay standby dire. So yun na po mga studio. Bye for now. And kita-kits po tayo sa sunod na cooking at mukbang. Bye-bye.